Oh, tanawa oh. Purot gyud tanan niyang kuan samad na. Puro samad na. Ang iyang ulo puro samad oh, tanawa oh. Puro samad iyang ulo, guys. Oh. Lahi siya, guys, lahi siya, guys, kay gano. Kung humahaba ang kanyang magnunok ka ang iyang ulo. Yung ulo niya madaming sugat na. Magkasugat siya na puno. Sa Bisaya ba puno. May ano siya, may mga sugat ang ulo. Kama tumataas ang buhok niya, magsusugat ang iyang ulo na nagdusa oh. Yan po ang kanyang mga samad na oh. Madami po siyang kuto. Madami po siyang kuto. Nagsusugat na yung ano niyan, yung ulo niya. Pero bibi, hasta sa dito na lang sa bangs, walang sugat, pero dito diri ana. Dito. Ay yung bangs na lang niya, walang sugat dito. Meron pa dito oh. Bihawa bi ana bi. Atubang bi. Nagustuhan niya yung ano, yung kinakat niyang buhok, yung kanang inupaw. May lusay, may lisa po siya dito, may lusay. Kung sa lusay, yung ano niya may lusa, may ano siya, may lisay. So, sa lisay, Bisaya, sugat niya. Nagbasa, basa iyang kuan. Si Andre niya, si Andre. Dini si si Andre ni. Lahi ni siya kay ang iyang buhok kung mutaas, kung tumataas ang buhok niya ay magkaroon siya ng sugat. Palagi na lang akong noon yung ginagamot ko siya ng bayabas. Atubang diri bi. Atubang diri. Magkasugat po siya, guys. Dito na lang pero dito ana, yung dito tibuok dito. Oh, Tagalog naman tani yahat. Puro na lang puro sugat ang kanyang hawa sa diha kay matakdan ka na yang kuan. Oy. Makatakod iyang sa kuan. Di ana bi. Ana ba? Kaligo mo ha. Kaligo sa dito Andre ha. Ikaw magli kay tambalan ako. Yahak ako naman nag-uul ani imong kuan eh. Dili man pwede siya. Moingon ka nga dili. Ayog upawi dili. Kay ngano ang mga buhok niya, yung mga buhok niya ay dumidikit. Oh, yan po. Di pwede di siya gugupitin. Yung kasi yung buhok niya malami siyang kuto oh. Nadakwas kuto dari niya sabi. No, na. Dagan si kuto. Nagana kuto ni Andre eh. Palampiyon eh. Nakuto na. Kuto. May kuto darata dito. Paminawa. Anak lagi anak ba? Kuya ni mo eh. Sus imong mama wadi jud ka kuan ani. Wala yata katagan. Dai. Di siya kakuha na ning samad ba niya ba? Jadi mga tagtambal di sa kahatag. Di nakahatag siya. Nagimok yung mga kuan mga kuto
Ano rin lang eh. May puto ay ko. Ayan. Yung ano niya, nagusa na. Sugat yan. Nagnana yung sugat niya, guys. Nagnana. Thank you for watching.